Maraming salamat po. Kami po ang lahat ng nandito, ang cast ng Batang Quiapo. Alam niyo kung ilan lahat na kaming artista sa Batang Quiapo? Nasa 70 na kami. Kaya kung pupunta kami lahat dito, baka bumagsak tong stage. Kaya kami muna ang nagpunta dito para magpasalamat sa inyo. Kaya ganun pa man, thank you so much sa Baguio. Maraming salamat. At gusto ko, bago ko makalimutan, pasasalamutan ko po muna ang mga dahilan kung ba't nandito kami. Thank you so much po, syempre po, sa ABS-CBN Regional. Thank you so much po sa pag-aalaga at pagmamahal niyo sa amin. Sa ABS-CBN Sales, maraming salamat po. ABS-CBN Events, maraming salamat po. At sa ating lahat ng mga sponsor na tumulong po sa amin dito para po mabuo ang araw na to. Maraming salamat. At sa lahat po nung lahat ng tao dito sa Baguio City, thank you so much at sobrang mahal na mahal po namin kayo. Gusto niyo pa ba? Okay, diretso na to. Sabayan niyo kami. Para po sa inyo to. I love you! Batang Quiapo. Sisa! Batang Quiapo. Batang Quiapo. Batang Quiapo. Sama-sari man ang hapon ay walang inatasan. Makasaksilan ng mga sugat na makalabang kong nilampasan. At sa kapila ng mga hirap at masakit ako ay nasanay sa mundong magulot, maingay, matitira lang ang may mga katiwapo. Basta-basta inapakan, Batang Quiapo! kahit siguro ay kumakala. Batang Quiapo! Para sa pamilya ay naging magsama-laran. Batang Quiapo! Wala kaya naman siya'y binansaga. Batang Quiapo! Daanan to mula mababata. Ngayon makulit kasama na sa ating kabanata. Pero kahit ganun nanalig at huwag na manataalya sa mga pangalan. Di ako napapahalan. Kahit yung nagaiidan lagi ng aking ama na madalas pinapanigang panganak aking ina. Ngunit ganun pa man, di pa rin nagbago ang pangarap na makaipon at mayaon ng pamilya ko sa hirap. Alam ko magbabago pa ang guhit na parang sa aking pagkakas. Sa gubat na banag at madilim. Kaya hindi papayag matulog madarap. Magulong mabasag at piling ka akin kahit sa patalim. Matibay pa rin ang labanan. Sa luwan na walang bilang ang mga duwag at oran. Dapat kay kabatayan ay handa ka makipagabulan. Ngunit ang kapalaran ng isang batang Quiapo. Sama-sari man ang hapon ay walang inatasan. Makasaksilan ng mga sugat na mga laban kong nilampasan. At sa kabila ng mga hirap at masakit ako ay nasanay sa mundong magulot, manigay, manitira lamang ay mga matibay. Pamahumarang ay binakbakan. Hindi lang basta-basta inampaha. Batang Quiapo! Kahit siguro ay kumakala. Batang Quiapo! Isang nilakan para sa pamilya ay naging magsama-laran. Batang Quiapo! Nagdalaman pinagmulan kaya naman siya binansaga. Uminiaman sa paningin ng mga taong nakagabag. Tumigil ituwid ang mga salot sa kalsada. Sa kusugal kahit maupos na ang dyan. Sa kadal magpagpisaw kahit maumulan ng bala. Sa tikita, labing kumatida, piniring at tila. Kita pa rin ang nakalala mo sa pera. Merong kinikilingan ang umarang sa sistema. Kinikilingan. Buhay sa balik na naman ko naman makasalanan. Dinatungkap ang pag-asa na may dahil sa paatanggalan at bakaang hinahanap ko na kapayapaan ay nasa loob ng kalupalan na kinakakat ko'y kalaya. Pero parang di pa dyan natutuntungan ng mga laban sa ating buhay. Lahat ng may gawa sa break, sabay nalagay sa buhay. Minsan ay nauumay, sumalakay sa aking bahay para manatiling buhay. Kinakailangan pumasahan. Sama-sari man ang hapon ay walang inatasan. Makasaksilan ng mga sugat na mga laban kong nilampasan. At sa kabila ng mga hirap at masakit ako ay nasanay sa mundong magulot, manigay, manitira lamang ay mga matibay. I love you! Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming kayo. Maraming so much po. Magkita-kita po ulit tayo. Maraming salamat. Boss, thank you and I love you! Batang Quiapo! I love you! Maraming salamat, Baguio City! Thank you and I love you! God bless you all!
City. Siyempre, hindi natin hahayaan na makapag ano na